For today's video mga lalab, dahil hapon na naman mga lalab at parang papatak na naman yung ulan sa langit, ako napaisip kung anong merindahin namin. Naisipan ko nga mga lalab na magpabili ng 2 piraso ng kamote sa palengke kay mama, and binabalatan ko ng mga lalabs yung 2 piraso. Ayan mga lalab, nabalatan ko na nga siya mga lalabs, nakita nyo yan. So ngayon hihiwain ko na siya mga lalabs. Oy sus, pinukpok ko siya mga lalab. Ay, sobrang tigas naman talaga yung mga lalab. Kailangan ko sigurong gumamit ng martilyo para lang maiwa tong kamote na to mga lalab. Sobrang senior citizen na to. And mga lalab, pinukpok ko ulit mga lalab. Oy, ayaw talaga mga lalab maiwa mga lalab. Ayan, pinukpok ko ulit. Op. Ayan, oy, sobrang tigas. Ay, salamat after 2 years mga lalab, nahiwa ko na rin. Ayan mga lalab, pinapakita ko sa inyo mga lalab. Ayan, lahat ng mga lalab, nahiwa ko na lahat. So, nandyan yung ating kalahating kilo ng sugar, yung kalahating bote ng ating cooking oil mga lalabs. So, ngayon mga lalab, ang susunod na natin gagawin mga lalab ay magpapainit na po tayo mga lalab ng kawali. Ayan, nakita nyo, binuksan ko na mga lalab yung ating kalan. Dahil mainit na mga lalab yung ating kawali mga lalab, nilagyan ko na siya mga lalab ng cooking oil. Ayan, hindi ko yun mga lalab inubos yung kalahating bote ng cooking oil mga lalab. So ngayon mga lalab, hintayin natin mga lalab na uminit yung ating cooking oil. Susunod ng gagawin natin, ilagay ko na po mga lalab yung ating sugar. Ayan. Tansya lang mga lab, hindi ko yan mga lalab inubos, tansya lang. Dahil hindi naman sabay-sabay yung kamuti na lulutuin mga lalabs. Ayan, hinati ko lang yan mga lalab. Sinet aside ko muna yung kalahati mga lalab. So ngayon, nilagay ko na yung ating kamuti mga lalab. Ayan, papakuluin muna natin yung yung cooking oil tapos yung ating sugar. Ayan mga lab, nakulo-kulo na siya mga lalab. Ayan, nag-golden brown na siya mga lalab. Ayan, malapit na po siyang maluto mga lalabs. Napakasarap talaga. Uy, oh. Ayan na nga mga lalab, luto na po yung ating kamote cube. So ngayon mga lalab, ako'y magtitimpla na ng kape. At dadalhin ko na to mga lalab sa kubo namin kasi nandun lahat sila, si mama at si papa at yung aking anak at yung pamangkin ko nandoon pagsalo-saluhan namin ito mga lalab. And mga lalab, kung gusto nyo yung pagkaluto mga lalab, huwag nyo pong kalimutang i-like, share, comment,